Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Mark Gibson MGT. For today's video, i-share ko sa inyo ang bago ko lang nabili na items na pang vlog galing Shopee. Ang isa nito guys, DGT Mini Lavalier Wired Microphone Portable Tie Clip Microphones Smartphone sa halagang 99 pesos lang. So, ang mura nito guys. At saka, ang pangalawa, Selfie Ring Light Phone Beauty Feel Light LED Ring Self Timer Artifact Beauty Skin sa halagang 165 pesos only. So, ang mura rin guys. So, ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung ano ang mga function nito, kung nakatutulong ba sa vlogs nito. So, yun guys. Hi guys. So, nandito na tayo guys. So, ganito guys ang mga kapag nagtitake ka ng video na walang lapel or lavalier, walang headset. So, previously, ang ginagamit ko guys, magamit ako ng headset. Katulad nito guys. Headsets. So, itatry natin ang headset. Itatry natin. Ilagay natin sa cellphone natin. Kung ano ang diferensya. So, dito guys. So, ganito guys. So, ano ang diferensya ng headset? At saka, ito guys. So, ano ang diferensya ng headset? At saka, walang headset. So, hello. So, subukan natin kumanta. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Maybe climbing on rainbows, but baby here goes. So ito guys na merong headset. So i-try natin na maiba naman. Tanggalin natin. So ito guys, tinanggalan natin. So mahina, walang headsets. So wala lahat. So ito na 'yon ang ito guys. Ito guys. Ito guys. So ito 'yun ang DGT Mini Lavalier Wired mic Portable Tie Clip Microphone Smartphone sa halagang 99 pesos lang. So susubukan natin ang function nito. Ito guys, ilalagay natin dito sa cellphone. Ito guys. Ito guys, dito na. Hello.
Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. So, yun ang kuhan guys. Try natin guys. So, tinanggal ko na guys. Ito. Okay. So, ang pangalawa guys. Ito guys. So, ito guys. So, ito. So, yun guys. Wala pa. Hindi ko pa ito ginamitan ng lights. So, ito yun guys. Ito yun ang selfie ring lights phone beauty fill light LED ring self timer artifact beauty skin sa halagang 165. So pang beauty skin talaga. So ang skin mo maging maganda. So guys, try natin ikabit. Parang ito yun guys, oh. So yun to guys. Okay. Okay. So, patayin natin. Oh. Merong dalawang light guys. Ito. At saka nito. So, balik guys. Ito. Ito. At saka ito. So lagay natin sa ibabaw ng phone. So, try natin i-lights guys. Kung anong kaibahan. So ito na guys. So kayo nang humusga guys kung anong kaibahan ng merong lights. So lagyan na rin natin, i-combine natin. Lagyan na rin natin ito. Kung meron bang kaibahan. Yes. So, lagay natin dito. So guys. Susubukan nating kumanta para makita natin kung ano ang difference. So, hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Maybe climbing on rainbows. But baby, here goes. So, yun na guys. Na-try na natin guys. Meron na nito. At meron na rin nito. So, kunin natin guys ha. Okay. Ito guys. Patayin natin option, oh. Option. Option. Okay. Okay. So, okay. Tinanggalan natin guys. Tinanggalan natin. Okay. So, lagyan natin ulit. Tsaka, lagyan natin ulit. Okay. So, natin dito. So, i-try din natin ito guys. Ito, kunin natin.
Balik natin. So patayin natin ang ilaw. Guys. So guys. Ito. Guys, ito. Ito guys, ito. Ito. Subukan natin pailawin ulit. So yun lang guys. So nilagay natin dito guys. Ito guys. Ito. Lagay natin dito. Ito guys. Ito. Okay. So yan na guys. Sana meron kayong natutunan sa video na ito. At makatutulong ito sa mga nagsisimula pa lang na sa kanilang YouTube channel at nagva-vlog. So ito na guys. So thank you for watching.